Okay guys, good evening sa ating lahat. Ayan, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. At bago pala yung video natin mga guys, no? Shoutout pala kay Rio Digario Versusa dyan sa US. At kay Sir Jess 619. Shoutout sa inyong lahat dyan at sa lahat ng mga nakakilala sa atin dyan. Shoutout po sa inyong lahat. At muli na naman tayong nagbabalik. At shoutout din pala lahat ng mga taga Pangasinan. Ayan, lalo na sa Bugalyon, Pangasinan. Shoutout din dito sa may Lingayen, Pangasinan. Sa lahat ng mga viewers po. Shoutout po sa inyong lahat. At magandang gabi sa ating lahat. Ayan. So, ayan na guys, no. Nandito tayo sa may Lingayen. Bumalik na naman tayo dito sa may bayan ng Lingayen mga guys, no. Ito, papasadahan natin yung Capitol. Complete na yung mga guys, no, kompleto na yung mga pailaw dito sa Capitol. At ayan mga guys, diyan, yan yung boulevard. Lingayen Boulevard. Ayan. Pero dito sa likod natin mga guys, ito yung Kapitolyo. Ayan, sa likod natin. Kung natatandaan nyo, Aguido Agbayani Park. Ayan o. At ayan o. Yan yung pailaw ng Kapitolyo mga guys, no. Yan. Papasukin natin yan maya maya. Pero ito yung video natin mga guys. Lahat ng mga videos natin puro natural lang, no. Wala tayong effects, walang sound. Wala lahat mga guys, walang edit. Natural lang tayo mga guys para marinig natin yung ingay ng kapaligiran. Mga guys, no, kung ano yung ingay, kung gaano kaingay dito sa paligid. Yun ang maririnig natin mga guys. Kaya hindi na tayo naglagay ng mga sound at mga edit. Wala na mga guys, no. At naintindihan natin bawat sinasabi dito sa videos natin mga guys. Ayan. At ito mga guys, papasadahan na natin. Samahan nyo ako mga guys. Tara, let's go. At ayan na guys, no. Dito sa bungad may nagbibenta ng popcorn. Ayan, popcorn. At yung mga customer niya puro foreigner. Ayan. Foreigner yung Hi, good evening. Hi. Good evening. So guys. Do you speak Tagalog? No? English? Yes. Oh my goodness. Ayan mga guys, hindi tayo magno-nosebleed tayo. Namaste. Okay. Salamat. Thank you. At ayan mga guys, no, foreigner yung mga mamimili ni Kuya. Yung mga suki ni Kuya. Kuya, kumusta naman yung bintahan? Okay lang naman. At ayan, paubos na, no? Taga saan kayo, Kuya? Malasiki. Ha? Malasiki. Ayan, shoutout kayo sa mga taga Malasiki. Popcorn. At ayan na guys, no, pagdating nyo dito, ayan, may mga tuda dito. Ayan. Mapagkakatiwalaan nitong mga tuda dito. Ayan, no. Dito lang sila mismo sa bungad. Ayan, no. Ayan. So, legit, kapag ganito mga tuda, meron silang tricycle permit. Ayan. May tricycle permit sila mga guys. Kaya sigurado na safe ang mga mananakay dito. Ayan. Kayong lahat tuda? Apo. Tuda. Tuda, anong tuda to? LBB. LBB tuda. Apo. Isang ways. Lipsong West. Kahit saan kayo naghahatid. Magkano naman pamasahe? Depende po kung sa bayan, 20 sana. Depende rin po pag
Pag, Yung sila sa Bimbalay, ano po. pag medyo Malayo-layo. malayo-layo, medyo ano na no. Opo. Parang arkila na, ano. Oo. Hindi naman kayo mahal magsingil. Hindi naman. Hindi naman no, kapag ano lang yung afford lang ng mga tao no. Oo, sapat lang. Pag yung kaya lang. Pag lima rin sila, tapos sabi nila, direct yung kami ng Bimbalay, 20 isa. Okay. Okay. Sandan. Okay. Sir, pangalan po nila, sir? Jupri Kasagwan po. Taga saan po? Lipsong East. Barangay Libsong Tanay, East. Lipsong East. Ayun. Sir, shout out kayo sa mga taga Libsong S. Minabati ko yung mga kababayan ko sa Lipsong East, pati na yung una-una, yung bagong ilik namin na barangay captain po, si Captain. Lolong Diaz po. Ha? Lolong Diaz. Lolong Diaz, Captain Lolong Diaz. Barangay Captain pala yan mga guys, no? Yan. Shout out sa'yo, Barangay Captain Lolong Diaz. Yan. So yun mga kasamahan nyo na to, sir. Opo. Mga iba, wala na po na, pero okay lang, sa safety naman po yun. Safety naman po, no? Okay, sir. Salamat po, sir, no? Good evening, sir. Okay, guys. Dito. Papasadahan na natin yung pailaw dito sa may Kapitolyo. Ayan. Nakikita natin, diretso yan, may ilaw na. Tapos, pagkatapos natin dito mga guys, pasadahan natin doon sa may boulevard. Ayan, nasa kalagitnaan na tayo mga guys. Ayan, pagdating dito sa gitna mga guys, may revolto dito. Yes, wag yan. Yes, ni mama ni. At ayan mga guys, palapit na tayo ng palapit sa may Kapitolyo. Kaya wag bumitaw. Manood lang hanggang dulo. Ayan, panghuli ng ilaw na to. Tapos Kapitolyo na yan. Ito may mga nakasabay tayong taga-anda. Taga-anda kayo lahat? Ha? Abulinaw. Dito kayo sa gitna para mapanood tayo sa sa YouTube. Ayaw nyo? Dito. Ito mga guys, no, may mga kababayan tayo dito na may namasya lang dito. Nanggagaling pa sa malalayong lugar dito pa rin sa Pangasinan lang din. Bulinaw, Anda. Ito. Ayaw nila. Napakaliwanag, oh. At ito yung mga guys, no? Christmas tree. Malaki. Tapos may nakalagay na Paskong ang galing. Tapos na. Ayan mga guys, no? May nakalagay dito Paskong ang galing. Yan, no?
Tapos ito na sa malapitan yung ano mga guys no, Kapitolyo. Yan no, sa malapitan na to mga guys no. Napakaganda mga guys oh. Napakaganda mga guys. Okay guys, galing lang natin dyan sa may Kapitolyo. Punta tayo dito sa kabila. Yan. Good evening po, sir. So, ayan na guys, no, nakikita natin napakaganda. Oh. Napakaganda dito sa bayan ng Lingayen. Tapos dito sa likod natin, yan. Ganyan. Galing tayo doon sa Kapitolyo mga guys, no? Yan yung Kapitolyo. Tapos nandito lang tayo sa may kabila. Yan o. Tapos galing tayo dyan mga guys. At papasadahan natin yung katabi niya mga guys, no? Yun o. Doon. Tara. Ayan, pagdating natin dito mga guys sa kabila, ganito na. Ganito yung pailaw nila dito mga guys, no. Ayan. Pwede pala tayo pumasok dito. Ayan. Pasok dito mga guys. Tapos maganda no. May mga ilaw pala dito. Sa may ano, kawayan. Ayan no. Tapos ito sa kabila, ayan na. May malaking star. Tapos doon sa kabila din, ganon din yung pinasukan natin na ano, may kawayan. Yan o. Pagdating dito, ayan, pwede tayo pumasok dyan sa loob. Yan. Pasok dito, ganyan lang. Panay kawayan nito mga guys. Yan. Okay guys, ito pala yung ano, Orduhas House. Ayan. At pasadahan natin mga guys. Napakaganda. Punong-puno ng pailaw. Yan oh. Good evening po. Okay guys, ayan. Napakaganda oh. Ayan guys, nandito tayo sa may Orduhas House. Tapos, kagagaling lang natin dyan sa kabila mga guys, no? Ayan o. Kung napansin nyo, yan. Okay guys, ito yung Orduhas House. Ayan o. Napakaganda mga guys, no? Yan. Kung napapansin natin, napakaganda. So, ayan. Doon na naman tayo sa kabila mga guys, no?
Manood lang hanggang dulo para makita nyo kung gaano kaganda itong bayan ng Lingayen. Okay guys, pagdating natin dito, sa likod nito na to mismo mga guys, no, ng Kapitolyo. Ayan, no. Talagang napakaganda talaga. Wala tayong masabi, no. Ayan. At meron din ano dito, maliit na ano siya. Pasyalan. Ayan. Ayan. Sir, good evening. So, pagdating dito mga guys, nakikita natin. Napakaliwanag. Yan, no? Ayan. Tapos, doon tayo galing sa baba. Ayan. Tapos, andito na tayo sa taas mga guys, no? Yan. Yan yung galing. Doon tayo nang galing mga guys sa baba. Ayun, no? Yan yung may mga heart. Okay guys, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat sa mga manonood at sa mga lahat ng mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, shoutout pala kay Nino de la Cruz na laging nanonood sa bago nating mga videos, no? Ayan, shoutout sa iyo Nino de la Cruz at sa lahat ng mga 115 Construction. Ayan, sa lahat ng mga nandyan. Shoutout sa inyo. 115 Construction. Ayan. At sa lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, no. Maraming salamat pala. Mga sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan. At shoutout kay Kagawad Aboy de la Cruz na isa rin sa sponsor natin. At kay Kagawad Ronnie or Tak Quezon. Shoutout sa iyo Ronnie Tak Quezon na isa rin yan sa sponsor natin mga guys, no. Yan. At ito, hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat sa patuloy na suporta. At yung mga hindi pa pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel.